Excited na masyado. Si ano, Voltaire kasi master ka na siya mag-slide. Kamaling jacket. Wala, Merigo. Merigo. Snow. Stop over muna kasi maganda yung view. Look at my back. Murag katiba. Ganda. Easy pa sa picture taking ang mga tao dito. 1, 2, 3. Yes, thanks. Okay na lang, sige na. Now it's my turn. Now it's my
ski resort. Pero walang tao ngayon. Wrong timing nga kami. Close ata to ngayon. Tingnan natin kung pwede ba. Kapal lang ice. Lumubog ako sa ice. Tignan nyo. Try kong pumunta dun sa may ano. Walang tao ngayon dito. Chinek pa namin kasi mag-rent kami ng ski. Kaso walang tao. Where is the people? Ano daw? Ara daw ay. So sad. Kasi it's close. So gagawin namin ngayon, maglakad-lakad na lang kami sa snow wilderness. Let's see. Kung saan man ta karon, maglakaw-lakaw lang ta. Hindi mo ito makarin. Oh, so we're going to the lake. Asa ta makadta ni. Okay sana ngayon, no? Kaso lang close. Oo, ari namang isa, oh. May parating na isa. Pero it's close. You have no choice but to retreat. Yeah, back to barracks. Close. Nabuang. At tutagpikas, ani. Yung slides na, oh. Punta kami sa kabila kasi close. Sige, bayad, no? Ihi muna kami. Malas. Di kami makaski ngayon kasi close. Siguro mag-ano na lang kami dito ngayon. Tour. Lakad-lakad sa snow. Asa man ta karon? Mangihi ng tatanan ani. Go inside the store. Hindi kami makaski ngayon. Kaya yung mga friends ko nag-decide na maglakad-lakad na lang daw kami dito sa snow. Kaya check ko to dito kung anong meron dito sa ano. Let's see kung okay ba to. Lakas ng hangin. Ang lamig. I cannot feel my hands anymore. What the? Lamig na. Grabe ang snow. Parang nag-storm. Tignan nyo. Ganda sana kaso ang lamig. Hindi ako mabubuhay dito. Frozen na yung kamay ko. Ginagalaw-galaw ko sa parang sakit. Frozen na. Kaya siguro close
pwedeng makaakyat yung mga highs o yung mga lift pataas. Punta daw kami dun sa kabila, pero parang naninigas na yung mukha ko. Oh, pati yung kamay ko. Tingnan nyo. Grabe, ang lamig na. Try ko kayang maligo dyan sa baba. May diving board pero frozen ang lake. Sakit sa mukha. Ang lamig. Tugnaw kayo. Lamig. What the heck? Epic fail. Magpa-picture na lang kami dito sa ano, parang snowmobile. May snowmobile dito. Yan. Wait. Mamba ka dribble ko. Mamba ka diya. Oh. Now I will jump. Wala. Mabawan di ay atis. Drio. Ang lalik. That works. Tanga-tanga na, basa na. Sa kong GoPro. Yawa. Yawa, ito na boy. Cut. Kila ka? Nahulog ang GoPro ko. Baik ka? Buti na lang nakita. Ah? Langya, tigidig. Ata. Nawala yung GoPro ko. Kita ka lang. Ano nga? Ya, yung tungkan. Tungkan ka dyan eh. Tungkan ka dyan. Takot ang patron eh. Impas na. Balik pa kami sa sasakyan. Punta na naman kami sa ibang place siguro or uwi na. Welcome to my guys. Yan lang may shallow. Sino yan? Sino yan? I love you. Kaya din ako. Sa may sasakyan. Uwi na kami or asa mo tadto mo? Ha? Asa mo tadto? Ah, masuray pa coach din ang namin. Asa mo tadto, Migs? Ano? Hindi na ta? Ano yun ta? Sa Birkitalan. Next stop, Berkedalen daw. Yeah! Stop muna kami dito. Kasi naiihi ako. Parang ano to siya dito eh. Candle shop. Look at the view sa likod ko. Natugnaw ba? Ano ang tsura niya eh? Ito. Okay dito. Ano kaya itong binibenta nila dito? Let's see.
mga souvenir. May mga chocolate. Daming binibenta dito. How cool it is. Laki ng beer. Yun pa dito mga ano, ship. Taas. Yun, parang uwi na kami. It's time to go home. It's time But- to go home now. We're go in the other way. Asa nang biko solo? Hindi ra, oh. Unahan. Dili ba asa na dapat ka sa tabangan? Look at this. We're in the middle of nowhere. Grabe ito dito. Taas ng stone. See? Yes. Dito plaster. Taas ang bukid rin. Stop sa American Jet kayo, bro. Ano may grasya? It's very cold. Yeah. Atong si ano si Chante. Chanta. Atong Australian. Eh, mo to sila. Australian? Oo. Muli na mi. Kay murag. It's time to go home. Hindi naman naluya na. Walang ski, kaya hike. Tapos picture. Tapos uwi na. Kasi may Ano ni Lakas ng mag-slide. Buka na dili na. Di ko grass na da.